Magayon pa ng view dito. Pero may init na dito banda o. Init ka ko o. Ha? Ano? Magayon pa ng view ang banda. Diba magayon ang view ho? Sosyal. O, diba? Oh, perfect ang view. Sosyal. Hindi ka ganyan ang view. Magayon baga ang pagka-view ha. Hi, welcome to my channel. Hello. Wait. Makada ako dito. Uniform. Say mo ako. Hello guys. Welcome to my channel. Hi, thank you so much. Welcome to my channel. I'm my live streaming. Thank you. Keep watching. Kalahati lang. Hati ka lang pati sa may, ay! Sa may ano, Diin. lubig. Ah, okay lang. Natahugan mo lang. Okay lang. Sana dire na huwag na ulo. Gawat dito. Ay. Tangan. Kung maano ha. Okay na. Sana. Hindi ako masingit. Hindi na. Oo, banta ka. Okay lang. Sorry. Ano ko na lang, ang net ko.